po and welcome to GMA Artist Center Vlog Con. And then kamo po kayo, I hope na everyone is safe and syempre dapat always fresh. So ngayong hapon na to, makakasama natin ang GMA's Queen of Telenovela Theme Songs, Kapuso Siren Mari Chris Garcia. Ayan, hello! Hello, ayan, everyone! Ayan, hi, Mari Chris. Good afternoon. Baka naman, ito, pwede tayo mag-hi sa mga kasama natin ngayon sa Zoom, ang ating mga vloggers. Yes, magandang hapon sa ating lahat. Kamusta naman kayo? And thank you for having me this afternoon. Ayan. Oh, Mari Chris. Ayan. Sorry, ano ulit po? Medyo naglalag. Ako. Ang hirap kasi sa PLDT, naglalag eh, no? Parang ang fresh-fresh mo naman today, Mari Chris. Medyo, na-miss ko na kasi mag-ayos. Kaya, in-effortan ko today. Okay, so ngayon naman, Mari Chris, makasama natin ngayon. Nandito si Sir Albert Abelido ng Chicanes. Ayan. Hey, mabuhay, hello, Mari Sir Albert. Mabuhay. Wow, parang ang saya naman dyan sa background niyo. Oh, bitch. Ayan, kasama rin natin ngayon si Sir Alan Sancon ng Stars Photog. Hi, Mari Chris. Hi, Sir Alan. Si Miss Bedalyn Aguas. Nandito rin po kasama natin ng thebedalyn.com. Hello po. Si Mr. Solis ng Kid. Hi po. Hello. Hi po. Ayan, hello. Ayan, Sir John. Sorry, naglalag. Ayan, hello po. Ayan. What's up, medyo choppy ka? Sorry na, hina ng internet. Alam naman natin, hina. Si James Miguel ng Showbiz Ganap. Hello po. Hi, James. Miss Jing. Ayan, nandiyan si Miss Jing na Amazing Jing. Ayan. Si Miss Angeline Demo ng Miss Angeline Demo ng Mommy's Mag Life. Ayan, si Miss Angeline. And kasama rin natin ngayon si Miss Kate Adahar ng Random Republica. Hi, Marikis. Hello, Miss Kate. Mr. Randy Ocampo ng Check. Hi, Marikis. Hello po. Ayan, si Mr. Rocky Batara ng TV series Race Runner Rocky. Hello po, Miss Mari Chris. Hi, Sir Rocky. Hello. Si Mr. Nazamel and Mr. Nazamel Tabares ng Pelikula Mania. Hi po. Hi. Hello. Ang dami natin pala, ha? Si R.M. Marcelo ng Barbelicious. Sawadi ka. Sawadi ka. Hello. Ayan. Natako na po sa question and answer portion. So, ang una po tanong from Sir Albert Abelido ng Chika. Sir Albert. Michael Michelle. Hi! Ako na pala magtatanong. Hello. Or di ko narinig agad nung Chikanes ko lang narinig. Anyways, congratulations, Mari Chris. Thank you po. And you baby is about to welcome to the new world. Yeah. Uh-huh. question ko specifically related to that. What are your worries right now in terms of raising a child or giving birth at this point in time? Unang-una po, syempre yung COVID, di ba? Kasi yung mga bata, masyado silang, sila yung
parang masyado pa silang vulnerable dito eh. Lahat, kumbaga lahat tayo first time na experience ito. So, kung tayo ngang matatanda ay hindi tayo sure sa mga nangyayari at sa mga nagaganap, what more sila, di ba? So, yun po yung pinaka nakakatakot. Pero, bilang sobrang excited kasi, kumbaga, sinishake off ko yung mga thoughts na ganun. Basta, ang gagawin ko, aalagaan ko siyang mabuti. Lahat ng klaseng pag-iingat ay gagawin namin para lang maprotektahan si baby, syempre. Ikaw ba yung tipong ano, yung kinakantahan yung baby? Ganyan. Ay, opo. Madalas yan. Kapag kami lang, ako lang mag-isa dito sa kwarto, magpapatugtog ako ng music, ganyan. Tapos, kasi medyo mahilig ako sa mga lumang-lumang kanta eh, ganyan. Okay. Like yung mga Barbara Streisand, mga Patty Austin. So, medyo old school. Medyo old school din ang music na taste ni baby paglabas niya, for sure. May certain song ba kung saan nagre-react siya? Yung parang... certain song wala eh, pero basta kumakanta ako or minsan sasabayan ko pa ng medyo sayaw-sayaw na ganyan. Uh-oh. Tahimik siya, ganyan. Kasi madalas sobrang likot niya, sipa siya ng sipa. Mm. Sabi nila pag ganun, nasisikipan na daw siya. Pero kapag ganyan ginagawa ko, kumakanta ako or yung lagi kong hinihimas yung chan ko, tahimik siya. Tahimik po siya. Ah, so parang patulog na siguro. Oo, siguro nare-relax. Sana nare-relax siya. Meron ka bang go-to person na celebrity in terms of asking for pregnancy tips, yung mga ganyan? Kasi meron kaming, di ba ang dami naming mga artista ngayon na sabay-sabay buntis, di ba? So, meron kaming grupo, si Aisel, si Sheena Halili, and si Cherry Solomon. Meron kaming small group niya na laging, oh, Mars, meron ka ba? Nafe-feel mo rin ba to? Or ganito ka rin ba? Lagi kaming nagsishare ng mga ganyan. Pero ang unang-una, si Aisel. Si Aisel talaga dati pa. Kasi magkasunod na magkasunod kami. So, tipong mga bago kami nag-announce, kami na yung mga nagtatawagan talaga. Ay, may nag-gender reveal ka na ba, dear? Hindi pa po. Pero bala ko... malapit na. This Saturday sa birthday ko. Oh. Announce ko lang. So, malapit na. Okay. And last question from me. What have you become during this phase in your life na eto, magiging mother ka na and all? Ang feeling ko ang pagiging nanay, hindi siya biglang... Paano ko explain? Parang matututunan mo lang siya along the way. Though, masasabi ko na the moment na nalaman kong buntis ako, sobrang isang ganun lang, iba lahat. Parang nag-iba lahat ng priorities mo, yung plano mo sa buhay. Though, syempre kasama siya doon, di ba? Pero yung biglang eto na, dumating na siya ngayon na, biglang, okay, wait, ganito na, iba na yung priorities mo. Like, ako ngayon parang imbis na gusto kong bilhin para sa sarili ko. Parang hindi ko naman kailangan yan. Ipunahin ko na lang si baby. Yung mga ganon. Okay. Thank you so much. And thank you looking po, forward Sir to gender reveal. Thank you. Thank you. Thank you, Sir Albert. Thank you, Sir Albert Abelido of Chicanes. So, next question naman po ay manggagaling Skip Adahar ng Random Republica. Hi. And question ko naman, Miss Kate. How challenging is it na maging buntis ngayon sa time of pandemic? Ano yung naging challenges sa pag-check up ganyan? Unang-una po yung check up. Kung pwede lang na yung hindi ka na lumabas na check up, yung kaso syempre yung ultrasounds. Though ngayon naman po yung mga ultrasounds meron ng mga home service, pero kasi si yung OB ko, gusto niya siya mismo yung nakakakita ng ultrasound. So, kailangan mong pumunta. Pero ngayon, yun lang talaga yung labas ko ng bahay, yung pagpunta ng OB. So, once a month lang yun. Tapos, mahirap kasi, kumbaga, wala pang nakaranas nito eh. First time. As in, first time ng lahat ng tao na ma-experience tong ganitong pandemic na hindi lumalabas. So, sobrang hirap talaga. More research. Tapos, doble-doble ingat talaga.
yung halos maligo ka na ng alcohol, lahat ng klaseng pang-disinfect at pang-linis, pang-air purifier, lahat-lahat na binili mo. Ganyan, ganyan. Mahirap. And meron ka bang ano, pinaglihian? Pagkain man or, di ba minsan mga tao, pinapanood, ganyan gustong-gusto mo, ano yun? Kung meron. Pinaglihian? Kasi po nung first trimester ko, sobrang para yung usual na buntis na okay gusto ko ng ganito so magpapabili ako sa asawa ko pero pagdating na diyan yung parang ayaw mo na siyang kainin, hindi mo na siya gusto. Tapos so tapos ngayon naman sa second trimester ko, actually going third na ako, lahat gusto ko na kainin, parang kahit anong ihain mo sa akin, uy ang sarap, lalo na pag tortang talong. Oh shucks, sobrang sarap ng tortang talong ngayon. Tapos siguro hindi ko napaglihan ko yung asawa ko dahil palagi ko siyang gustong, gusto ko lagi siyang, nakikita ko siya, lagi lang siyang nandyan, yung ganyan. And last na, since you're known for mga theme songs, ano yung theme song mo for Baby? And pwede mo pa-sample ng konti? Nako, theme song ko para kay Baby, siguro, inisip ko tuloy yung mga story anong ginawa ko, di ba? Pero, siguro pinaka... Journey mo na to, oo. Siguro yung pinaka talaga yung mahal kita kasi di ba ganun yung kumbaga yung love na nafi-feel mo para sa kanya kahit wala pa siya ay wala nang kapares eh ganyan. Pwede ba kayo pa-sample ng konti? Kahit few lang. Okay, sige. Sana bigla hindi pa ako na sasaksakan ng anesthesia pero makakalimutin na akong bigla, di ba? Okay, sige, ito. Mahal kita, walang hanggan, iibigin ka, ikaw lamang, itatangi ko magpakailanman, hindi ka iiwan. Mahal kita, ang langit ko, ang puso ko'y tanging sa'yo, sa aking pangako, sana'y umasa ka. Mahal kita, mahal kita, wala nang iba. Oh, sakto naman pala. Sakto naman pala yung lyrics. Thank you and happy birthday. Thank you, Miss Kate. Thank you, Miss Kate. Our next question po is manggagaling from Mr. John Bueno of Umagkaw. Ayan, ako na pala. First afternoon. First off, did the situation right now, did it also change your taste in music? Did anything change? Of course, yung motherhood, does that actually factor in to your taste in music? Hindi naman. Napansin ko, actually, ngayon ko lang na-realize po no, nung tinanong nyo. Parang napansin ko, mas ano lang ako ngayon, mas ayok, hindi naman sa ayaw ko, parang mas gusto ko ngayon yung mga positive songs, yung mga uplifting songs. Kasi hindi lang sa taste of music, no? Iniiwasan ko kasi yung mga, ngayon yung mga negative thoughts, yung mga, ayoko lang ng, parang ayaw, syempre iniiwasan mo mas stress, iniiwasan mo yung, ayoko lang, gusto ko lang happy and positive lahat. So, yun siguro, hindi ako masyadong kumakanta or nakikinig ng mga sad songs, ganyan. Has it been hard business-wise also for you, yung pandemic? Opo, kasi talagang bukod sa kahit nga lalo na nung dati po, 'di ba, kahit hindi ka buntis ay hindi ka makalabas, natatakot ka lumabas lalo pa ngayon. Talagang no-no yung paglabas para sa aming mga pregnant, pero yun nga eh, sobrang there parang yung pagbubuntis ko ngayon si Bailey, siya yung hope na okay, after everything, after ng lahat ng nangyayaring to, talagang there's a rainbow after the rain. So, yun po. What have you learned so far as motherhood is concerned? Ang dami. Sobrang, ang daming nakakagulat na mga nangyayari. So, like, hindi
hindi ako makapaniwala na ganito pala ka-amazing yung katawan natin na kayang mangyari to, yung mga changes na na-experience namin. Diba, na merong may tao sa loob ng katawan ko, diba? Parang, totoo ba? Ganito pala? Tapos, yung sobrang na-appreciate ko lahat ng nanay kasi hindi madali. Hindi madali itong pagdadalang tao, mas lalo pa sa ganitong pagkakataon, di ba? And yun pala, talagang kahit wala pa siya, mag-iiba talaga yung mundo mo. Mag-iiba yung lahat, yung pananaw mo sa buhay. So, ayun, at alam kong marami, mas marami pa akong matututunan along the way. Kaya excited, yun. Sobrang excited ko din po para dito. Do you think magbabago din ang music mo once that you've got a daughter or a son after? Hindi ko sure. Siguro magbabago, pero kung ano yung patutunguhan, kung ano yung magiging, siguro kung magbago man ako ng genre or whatever, hindi ko pa alam kung ano yung magiging pagbabago niya. Pero feeling ko magkakaroon. Like, kasi diba, yung ibang mga, sabi nila, yung ibang mga buntis, kapag nabubuntis ka, mas lumalakas yung diaphragm mo. Meron namang iba na mga nabubuntis na parang nag-iiba yung boses, mas nahihirapan. Doon sabi naman nila bumabalik. So, yun yung itignan pa natin along the way. Alright. Congratulations. Happy birthday to you. Thank you po. Thanks, John Bueno of Kupagkaw. Our next question naman po ay manggagaling kay Sir Rocky Batara ng Runner Rocky, The Lifestyle Portal. Hello, Miss Marie Chris. Happy Hello, birthday. Sir Rocky. Thank you po. And congratulations being newlywed and upcoming new mom. Yes, thank you po. Ayan, Miss Marie Chris, I have 4 sets of questions para sa'yo. Ito yung una. First of all, kamusta ang pagiging buhay may asawa mo and upcoming new mom? Paano mo ngayon nababalance yung career mo being a new wife and upcoming new mom sa magiging baby mo? At ano yung mga challenges na na-encounter mo and how do you overcome them? Okay. Baunahin natin. Siguro yung pagiging pagiging tawag dito? Wife. We've been married for more than 3 years now. So, medyo sabi nga namin din, na-realize namin na, kasi never naman kami nag-control or never kami nagplano na okay, after ilang years muna bago tayo mag-baby. We are open anytime. Anytime kami makabuo. So, sabi namin, ngayon, parang sakto din yung pagkakaroon ng baby kasi yung 3 years, sakto na na-enjoy namin yung moment na kaming dalawa lang. We get to travel and do everything. Tapos, ngayon na magkaka-baby, and career, pagsamahin natin to, medyo okay din na ganit, hindi okay sitwasyon, pero sakto din na nabuntis ka ng ganito na hindi ako busy sa trabaho. Kumbaga, hindi. So, I have all the time to rest and, diba, lahat ng attention ay yung para sa pag-aalaga at pag-iingat kay baby. So, yun yung good side na hindi ako nagtatrabaho. But, syempre, nakakamiss din kasi wala kang ibang ginagawa sa bahay. But, yun, alam ko naman na matapos lang tong pandemic na to at makapanganak ako, pwede ako bumalik anytime. Basta may vaccine na. Okay. Kasi syempre, ayaw mo naman nalalabas ka tapos babalik ka. May dala ka rin virus kay baby, di ba? So, doble, triple ingat talaga. Ganon po. Ayun. Para naman sa aking second question, eto, tumatak lahat ng mga theme songs mo sa mga teleserye ng GMA. Actually, pag may mga bagong teleserye ng GMA, hinahanap namin kagad na ikaw yung kakanta eh. And LLS kami, lalo na dun sa mga teleserye ng GMA. So kung ikaw ang tatanungin ngayon, ano sa mga theme songs na to ang pinakatumatak sa'yo, ang pinakapaborito mo, and bakit?
ako po siguro talaga yung mahal kita talaga eh. Kasi bukod sa, I mean, kahit sobrang tagal na niya, ilang taon na ba? 10 years na rin mahigit yata yung mahal kita eh. Or sabi mo ng 10. Diba kahit 10 years na, nandun pa rin siya, lagi pa rin siyang nire-request sa akin. And yun nga, pag kapag, lalo na sa mga weddings, hindi pwede, hindi kakantahin yung mahal kita. And yun po, naging, kumbaga, nakarelate ako sa lahat ng points ng buhay ko, nakarelate ako talaga dun sa song. So, isinapuso ko na rin at isinabuhay ko na rin talaga po yung kantang yun. In follow-up on that, dun sa mga theme songs ba na to, ikaw ba yung nagko-compose ng mga songs mo or meron kang say dun sa song na ipapakanta sa'yo para dun sa theme songs? Yung mga theme songs po, binibigay na lang siya sa akin. Ginagawa na lang siya ng yung iba ay ginagawa ng post-prod ng GMA. May mga composers po sila doon. Sila yung gumagawa. So, kumbaga, ang akin na lang doon ay yung pagkanta, yung flavor na lang, or kung paano ko i-interpret yung mga kantang ginawa niya. Ganun po. Okay po. Ito po, my third question naman. Lumabas ka na diba sa teleser ng GMA. I think the recent mo, yung latest mo, yung Asawa Ko Karibal Ko. Yes, yung yes. Kay, ano nun. So, kung ikaw ngayon natatanungin, kung bibigyan ka ng chance na magbida sa isang teleserye ng GMA, it can be a remake or an original teleserye, ano yung magiging title, ano yung genre niya, sino yung leading man mo, at ano yung magiging theme song? Wow! Ito lang. Sa totoo lang po, hindi ko pa naisip yung maging bida kasi ang gusto kong gawin is yung kontrabida or yung mga character talaga. Yung mga character ng mga roles, yung alam niyo po yun, yung hindi ka palaging hindi ka bida basta nandiyan like supporting ganyan, yung mga ganun lang na basta yun tapos so kaya hindi ko po talaga hindi ko ma-realize though dati kasi during La Diva days talagang parang lagi naming napipicture yung Doremi sa aming tatlo. Ganyan. Diba? Dahil saktong tatlo. So, wala ako. Siguro sa leading man. Sa leading man siguro. Sa leading man na lang siguro. Nakatrabaho ko na kasi before si Mr. Dennis Trillo sa isang music video. As in, sobrang bagong panalo ko pa lang po nun sa Pinoy Pop. And sobra akong na-amaze sa kanya dahil ang galing niyang umarte. So siguro, kung magkakaroon ng chance na maging leading man, siya yung piliin ko para mas, feeling ko marami akong makukuha sa kanya, marami akong matututunan sa kanya. So, pero dun sa mga teleserye niya to, ano yung genre niya para sa'yo? Anong gusto mo? It will be ba rom-com, heavy drama? Or anong gusto mong genre doon? Kung magbibida or kontrabida ka para doon sa mga dream parang, mo? Parang game ako sa rom-com. Rom-com. Para medyo maiba naman. Hindi palaging seryoso. Ganyan. And for my last question, eto, kilala ka bilang GMA's Queen of Telenovela Theme Songs and Kapuso Siren. Pero kung ikaw ang tatanungin, ano yung pinakagusto mo ngayon, lalo na na ano ka na, na mom and ayun, na magiging mother ka. Anong gusto mo ngayon na ang pinaka-title or itawag sa'yo? Siguro, ako po, sobrang laking karangalan na sa akin yung ano eh, yung Queen of Teleserye theme songs. Nakakahiya. Nahihiya ako pag, like, pag tinatanong ako anong, nabawa pag may performance, sa tanong, anong gusto mong intro sa'yo? Parang nahihiya ako. Isulat yon. Pero, kaya sobrang laking, ano na po sa akin nun, sobrang laking privilege na yon na matawag ako na ganun. Kasi, di ba, sa dinamit din ng singers natin, para ako yung mapili na gumawa at pagkatiwalaan nagkumanta ng mga theme songs na yon ay malaking karangalan po para sa akin. Okay po. Thank you, Miss Marie Chris, and congratulations again. Okay, thank you, Sir Rocky. Waiting din ako sa bagong mga teleserye ng GMA talaga. Opo. Thank you. Thank you. So, our next question naman po ay magagaling kay Sir Alan Sanco ng Star Spotog. Hello.
Hello po. Happy birthday. Hello. Ayan, Sir Alan, nasaan po kayo? I'm here. Thank you. Ayan. Medyo na late lang. Hello po. Hello. So, Mary Chris, ano lang, ipa-follow up ko lang yung ano question kay Albert kanina. Sabi mo kasi masyado kang careful ngayon because you are pregnant, di ba? Mm-hmm. How you take care of yourself ngayong pregnant ka, especially on this pandemic? Unang-una po yung hindi paglabas. Hindi talaga ako lumalabas ng bahay kahit nga bisitahin yung family ko. Pero this birthday ko, bibisitahin ko sila. Pero hi, hello. As in, sisilip lang. Social distancing talaga. Tapos, pangalawa yung linis. Linis sa katawan, linis sa paligid. Kailangan talaga very cautious bago hawakan yung mga bagay, lalo na pag mga deliveries, kailangan naka-UV muna or i-disinfect muna, ganyan. Tapos, syempre, importante rin po yung pagkain. Kailangan more on fruits and veggies, ganyan. Kahit na hindi ako mahilig sa ganun, kailangan kong pilitin yung sarili ko na kumain ng mga ganun kasi hindi lang para sa akin, kundi para din po, syempre, sa baby. Kasi yung iba ngayon, di ba, lalo na dun sa situation mo, is medyo napapraning dun sa situation mo. Ikaw ba, meron ka pa rin ganong feeling na parang napapraning ka every time na meron kang nahawakan ganito or may dumalaw na deliveries dyan? Ganon, may ganon ba? Opo, may ganon talaga. Kasi yung tipo, paminsan kahit alam mo na nalinis na, na-disinfect na, uulitin mo pa. So, okay ka talaga, pero sa panahon ngayon, parang kailangan mong gawin yun eh. Pero, yun nga, tapos, paminsan din kapag may mga nababasa ka or napapanood mga news na like, or nababalitaan na kagaya mong buntis din na may nangyaring ganito, medyo hindi mo maiwasan yung mapapraning ka na shocks, baka mangyari din sa akin yun, or what if, mangyari din sa akin yun. So, pag ganun, yung parang ginaganon ko na lang yung sarili ko and dinadaan ko na lang po talaga sa dasal na i-bless kami ni Lord at i-guide kami ni Lord na maging safe at okay yung pregnancy ko po. Yeah. So sabi mo kanina, pagka nabubuntis, di ba, is either magbabago or mas tataas yung boses. Ikaw personally, ano na yung napansin mo ngayon sa boses mo? May nagbago ba? Nahirapan ka bang bumirit dahil... Diba, may laman yung chan mo, ganun or something. How do you compare your voice ngayon at yung voice mo noong hindi ka? Kasi kung sa pagbirit, natatakot ako eh. So hindi ko pa tinatry na bumirit. Though ang napansin kong nag-iba, yung breathing, sobrang bilis ko ng hingalin. Kumbaga pag kinakanta ko tong song na to na dati ko namang kinakanta, ang dami ko ng putol-putol kasi yung hingal ka agad eh. Sobrang kahit nga paminsan na ganitong nagsasalita lang, ang bilis ko na pong mahingal eh. So yun pa lang naman. Kasi yung pagbirit, hindi ko pa siya sinusubukan dahil natatakot ako. Baka may pagbirit ka, biglang may kumaya sa chan ko. Eh yun po. Parang before yung my last question, yung question ko na lang is, how do you, meron bang mga, in spite of the pandemic ngayon, kasi some of the artists do their own thing eh, yung kanilang mga rackets, online, ikaw ba ano yung mga usually ginagawa mo? Para yung talent mo makontinue mo in spite of the pandemic, sa situation mo na kahit buntis ka, may mga racket bang pumapasok din yun? Yung mga racket po, usually guestings, ganyan. Pero, kasi dahil, di ba ngayon, like with GMA, bumabalik na sa taping, bumabalik na sa studio. Syempre, kumbaga, understood na sa amin yun na hindi kami pwede bilang bunte. So, okay lang. Pero, like sa sarili mo rin, di ba? Syempre, gusto mong kahit papano ay maging visible pa rin. Pag buntis ka, like ako, ang dami ko iniisip, ang dami kong pinaplano, ganyan, ang daming, yung unti-unti mo sisimula na, pero pag nandyan na, parang dahil nga buntis ka, nandun yung lagi kang tinatamad. Hindi mo masimulan-simulan lahat ng bagay na pinaplano mo, kasi yun nga, ang bilis mong mapagod. So parang, tapos yung sleeping patterns din ng buntis, paiba-iba. So, paminsang lagi kang tulog, paminsan hindi ka makatulog, ganyan. So, kaya siguro
hindi natutuloy lagi yung mga plano. Kasi like ngayon, pinaplano kong mag-covers, tapos upload ko online, di ba? YouTube or whatever. Namin, nandiyan na yung mga list, pero hindi ko pa din nasisimulan. Yung mga ganon. Pero hindi ko rin naman pinipressure or... hindi ko pinipressure yung sarili ko or yung Artist Center na magtrabaho na agad ako kasi sinasamantala ko yung time na makakapagpahinga talaga dahil pag nandiyan na si baby, I'm sure, puyatan na. Yung ganun po. Last on me, kasi yung iba parang ano eh, may mga gimmick eh. Once they reveal, i-reveal na nila kung ano yung sexuality ng kanilang baby. Ikaw ba may plano kang ganun? May parang kakaibang gimmick na gagawin or you just announce it? Wala po eh. Talagang i-announce ko lang. Mag-celebrate lang ako ng birthday with family and yun lang. Sasabihin ko lang kung it's a boy or it's a girl. Tapos ipopost lang. Ganun lang po. So hindi pa rin alam ng family mo? Ibang family? Hindi, alam naman na po nila. Sinabi ko na rin. So yun. Siguro yung public lang. Yung ganun po. Okay. So thank you and congratulations. Thank you, take Sir care, Alan. Take thank care. You po. Kayo din po. Thank you, Sir Alan Sancon. So, for our last question, manggagaling po kay Mr. Chad ng Manila Feed. Hi, Mara Chris. Congratulations. Hi, Sir Chad. Thank you po. And happy birthday. Thank you. Okay, so punta muna tayo doon sa birthday. Mara Chris, ano ang birthday wish mo? Since this time, may baby ka. Birthday wish ko lang po yung lagi kong pinagdadasal ngayon ay maging safe at maging normal lahat ng conditions ni baby habang nasa loob siya ng tiyan ko hanggang sa paglabas. Yun po talaga. And Chris, kung halimbawa mang in the future, no, parang mapanood ni baby itong interview natin ngayon, ano yung message mo sa kanya? Parang ngayon pa lang nai-excite ka na for sure. Oo, nako. Para kailangan ko ng tissue dyan sa question. Pero siguro, syempre emotional ang buntis, di ba? Pero siguro, I love you. Yun na lang muna, para hindi tumuloy luha ko. I love you so much. Yun, ganun. And paano kasi no support ni TJ, your husband, sa journey mo ngayong sa pregnancy? Nako, medyo ano din yan eh. Sobrang, mas mahigpit pa sa OB ko yun. Masawa ko. Talagang lahat bawal. Kasi dati, bago ako mabuntis, sobrang ano ko eh, sobrang kong sipag. As in, lahat gusto ko lahat ako yung gagawa kahit na pwede namang hindi. Gusto ko talaga ganun. Pero ngayon, bawal ako. Bawal akong kumilos. As in, dyan ka lang kung ano kailangan mo sabihin mo lang sa akin. Ganyan. Ganyan siya. Tapos, lalo na sa pagkain, pag sinabi ng doktor na bawal yung ganito, tas syempre, di ba pag buntis, kung ano yung bawal, yun yung like yung mga chips, mga chocolate, soft drinks, yun yung hinahanap mo eh. So siya yung, hindi pwede sa'yo yan, bawal yan. Tapos, yun, na sobrang excited din siya at sobrang hindi makapaniwala nung umpisa. But, she go along, dun na nagsisink in yung, oh shucks. Totoo na, magkaka-baby na tayo. Tapos lalo na pag nafe-feel niya. Kasi laging ganun nila, pag ikwentuhan doon namin nila Aisel to, no, na kapag, okay, sumisipa si baby, di ba, mafe-feel mo. Tapos kapag tatawagin mo na yung asawa mo, papahawak mo yung tiyan mo, biglang hindi na siya gagalaw. Palagi yun. Pero may one time na sobrang nagulat siya na na-feel niya na ang lakas sumipa. Alam mo yung sobrang halos hindi siya makatulog. Sobrang tuwan-tuwa siya. And yun, talagang sobrang inaalagaan niya ako, kami ni baby. And as a mother, syempre parang lahat ng protection na maibibigay mo kay baby, di ba? Parang lahat yon ibibigay mo sa kanya. So parang ang question ko lang is, sa naging journey mo with your personal life and your career, ano yung mga learnings na parang gusto mong ibahagi kay baby para hindi na niya yun maranasan in the future? Para hindi na maranasan. Siguro, ano na lang, ang i-advise ko na lang sa kanya ay don't stop until you get there. Parang just keep on praying and keep on believing. Kasi ako, I strongly believe in the law of attraction. So parang
if you want something, maniwala ka lang sa sarili mo na ma-achieve mo to, makukuha mo to, and don't stop hanggang hindi mo nakukuha yon. Yun, ganun. Tsaka, siguro like me, parang don't overthink things na, or hindi, ganito na lang. Parang, huwag mong i-stress yung sarili mo sa mga bagay na hindi, wala ka namang control. I mean, if sarili mo yung may control ka, yung pag-iisip mo, or on how you react to things that is happening, yun, dun ka na lang. Kumbaga, yun. At ipagdasal mo lahat kasi talagang lahat ay nadadaan sa dasal. After mong mag-give birth, ano yung mga plans mo? Ano yung mga nakikita mo magiging changes in terms of your career or sa personal life mo? Babalik ka ba kaagad sa showbiz or pahinga muna? Siguro, kasi napag-usapan din po namin yan ng husband ko. No? Alam niyang gusto ko din talagang bumalik. So, hindi naman niya ako pinipigilan sa ganun. Pero with our situation right now na hindi natin nga po alam kung kailan ito matatapos, no? Siguro, gagaya ng sabi ko kanina, hanggat walang vaccine, hindi ako babalik agad-agad. Kumbaga, talagang hanggat hindi stable lang lahat, hindi ako babalik agad-agad. Pero pag okay na, syempre, balik tayo sa pagkanta at balik na sa pag-soap. Kasi last year, the last soap that I did was, last year ba? O tama, 2019. O basta, yung last soap that I did was asawa ko, Karibal ko. Talagang right after nun talaga po kasi nagpaalam ako na hindi muna ako magsusoap. Kasi dahil gusto kong magpahinga to prepare for, dahil gusto ko na mabuntis. So, ayun po. So, ngayon, pwede na akong bumalik ulit. yun. Thank you, Mara Cris, and happy birthday. Thank you po. Thank you. Ayan. So, thank you po, Sir Chad. And for our last na rasa talaga na question ay manggagaling from James Miguel ng Showbiz Ganap. Ayan. Hello po. Hello. Question ko lang is, wait. Asan na ba siya? Curious ako, ano yung mga bagay na excited ka sa pagiging mommy? Unang-una yung pag-breastfeed. Kasi gusto ko talagang magpa-breastfeed. Tapos, syempre, iba-iba yung naririnig mong kwento from other mommies, di ba? Merong, okay yan, masaya yan, merong, ako, ang hirap niyan, ang sakit, ganyan, ganyan. But, kaya ngayon pa lang, hinahanda ko na yung sarili ko, yung katawan ko, and yung pag-iisip ko na, hindi, I am doing this for the baby. Tapos excited din ako syempre yung bonding namin, yung ganun. Actually excited ako sa lahat, sa mga pati yung pagpupuyat, pati yung kung paano ko siya papaliguan, magpa-practice ba ako, paano ko yung ganun. Sobrang dami kasi ang tagal mong inintay to eh. Sobrang at first time, yun nga, kahit tapos malayo pa yung parents ko, so yung mommy ko, hindi niya ako matuturuan ng one-on yung talagang magkaharap, di ba? So, sobrang, at ayun, excited din ako para sa asawa ko dahil first time nga namin pareha. So, excited akong makita kung paano niya aalagaan at kung paano niya isuspoil yung baby namin. Tsaka anong klase kang magiging mommy? Yung parang, syempre, kung paano ko pinalaki ng mommy, magagaya mo ba yung mga ways na yun? Or more on strict ka sa tingin mo? Ko, sa aming mag-asawa, ako yung mas strict. Kasi siguro nga, ganun ako pinalaki ng parents ko. Hindi naman super strict, pero yung, alam mo yung, hindi kasi kami lumaki ng lahat ng luho binigay. Eh. Kumbaga, sa amin lumaki kami ng masatisfy ka kung ano meron tayo. Yung ganon. So, ganon yung gusto kong sana, pero hindi ko rin alam, di ba? Kapag anak ko na, ispoil ko rin eh. Pero sana, ganon yung ko sa kanya. So, curious ako, di ba nasabi mo kanina para may mga magbabago sa pananaw mo? Ano yung mga konti na nagbago na sa pananaw mo in terms ng since magkakababy ka na? Yung
di ba sabi nga nila, di ba, pag lalo na yung mga nanay, yung kumbaga, yung isusubo mo na lang, ibibigay mo pa sa anak mo. Yun, yun yung unang-una talaga. Kasi like ngayon, paminsan, talagang ngayon pa lang, no? Hindi, kumbaga, wala, hindi naman sa wala na akong pakialam sa sarili ko, pero hindi na kagaya ng dati na kailangan lagi kang maganda, kailangan lagi kang nakaayos, lahat ng kailangan, kahit hindi mo kailangan, bibilhin mo. Ngayon, hindi na talaga ganun. Talagang lahat ng bagay, pag-iisipan mo kung ano bang maidudulot nitong maganda para sa anak ko, or kung may maidudulot pa. Kung wala, huwag na lang. Yung ganun. Bongga. Tsaka last na, kung yung business mo pala, yung cookies. Ayun, yung cookies. Ayun na nga. Siyempre, nahinto talaga. Kasi, yun nga, dahil yung asawa ko, sobra siyang inaalagaan ako. Sabi niya, bawal ako mapagod. As in, literal, bawal ako mapagod. So, stop mo muna yan. Sabi niya, hanggat hindi ka nanganganak or hanggat... Kasi yung cookies, yung cookie business na yun, ako talaga lahat yun. Talagang from cooking, sourcing out ng ingredients, to packing into pag-book ng deliveries, talagang ako lahat. Kasi ganun. Ang top micromanagement ba yun or macro? Basta yung tawag doon, di ba? Ganun ako eh. Gusto ko ako lahat yung maggagawa ng lahat ng bagay. So, yun nga ngayon. Oo, sobra. So, yun yung nakakamiss na hindi ko siya naituloy na. Pero, nandun pa rin siya sa plano in the future. Actually, ngayon pa lang, medyo nag-research ako ng mga pwede kong ibang i-bake or ibang gawin eh. Na related pa rin. So, kumbaga parang ito preparation for the comeback ng business. Oo, tama. Bongga, nakaka-excite naman yan. Congratulations. Thank you. Happy birthday sa'yo. Thank you. Ayan, so maraming salamat po sa inyong lahat. So, Mari Chris, meron ka bang gustong i-promote? Social media, everything. Ngayon po, ayun, yung mga personal social media accounts ko, like Marie Chris sa Instagram, Marie Chris Garcia _ Cruz, and yung aking pong Facebook fan page, which is Marie Chris Garcia. And, ayun, sana po, nagpapasalamat ako syempre sa lahat ng mga taong nagdadasal at nag-wish ng kabutihan para sa akin. At I pray na sana ay matapos na itong pandemic na ito at maging okay na po tayo at makabalik na sa normal na lahat. Maraming salamat. So again, ayan, GMA's Queen of Teleserye theme song, Puso Siren, Marie Chris Garcia. So, picture po muna tayo po to. Okay. So, pakita po yung cameras. Okay. 1, 2, 3. Ayan. Sila ate. Waki naman. Yeah. Waki! Okay. Thank you so much po. Maraming salamat. MJ, Waki daw, MJ. Thank you po, Miss. Thank you, Pat. Thank you sa inyong lahat. Thank you. Thank you.